Yawal. Dulas.
Ito na mga kapiston, nakita na natin yung diferensya na. Ito yung problema niya. Ito yung laman loob ng pump sa pump ng forward reverse mga kapiston. Sa New Holland na traktora. Ito yung pump niya. Ayan. Piston type yung pump niya mga kapiston. No? Ito yung nagbibigay pressure dito. Ito yung nagbibigay ng itong piston pump na to, siya ang nagbibigay dito. Pag ikot nito, pag andar ng makina, automatic nag-ano na to, umiikot. Pag ikot nito, magkakaroon na ng pressure dito. Ito lang ang galaw sa gilid sa forward reverse. Yan. Yan ang reverse. Diyan ang forward. Yan mga piston. Yan. Makita niyo pag iganan ko. Yan. Yan, may gumagalaw dyan na fork mga kapiston. Yan. Ginagalaw niya yung yung piston sa loob. Piston shoe. Ayan. Ngayon, ang nangyari, forward lang ang nangyari. Ito ang diferensya mga kapiston sa reverse. Ito yung pressure ng forward. Ito naman yun sa reverse. Ito yung sa forward. Ito yung sa reverse. Ang nangyari, basag. Ayan mga kapiston. Basag ang kanyang pressure plate. Ito lang ang diferensya mga kapiston. Pressure plate niya. Pressure plate ang pangalan nito mga kapiston. Basag ang pressure plate. Kaya nawala yung kanyang forward. Yung reverse lang ang natira. Kasi yung pressure niya dito nalabas. Dito mga kapiston. Dito nalabas ang pressure. Nawawalan siya ng pressure na papunta doon sa na magpaikot dito. Kasi sarado to. Bukas na to. Basag na. Ayan mga kapiston. Kitang-kita nyo. Papahanap tayo mga kapiston ng nito. Para maibalik natin. Ayan mga kapiston. Sana may natutunan kayo sa ating video ngayong umaga. Maraming salamat sa inyong lahat.